Doon. Ikay sanyat. Dito tayo sa mababa muna, bago tayo tataas ha. Kailangan tarif ang explain this. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Itong maudo natin tungkol sa sambayang. Dahil ang sambayang, as-salam miftaul jannah. Susi ng paraiso. As-sala akul ibadat. Puunan ng ibadat. Ibig sabihin, nung puunan ba nung Umpisa. puno ng ibadat. Ang sambayang sabi niya, salam miftaul jannah. Pag walang sambayang, hindi ka makapasok sa surga. Pero kailangan mo ang lugot. Kailangan ng susi. Alam mo ang susi mo. O may susi, mayroong kang kadado. Pag walang susi, na hindi mo rin mabuksan. Ikay saniyat, ikarwa takbir, ikatutindog, ikaw patpatya, ikalimarupo, ikanim itidal. Ang itidal, nung panahon ng mga ulama, pag sinabi, sami Allah uliman hamida, hindi nagaganyan. Tingnan mo, itidal. Ay, ibig sabihin, ibaba mo ang lima mo, huwag mo na itaas. Yun ang mga ulama nung araw. Pero sa ngayon, mayroon na rin gumaganon, pero kanya-kanya tayong akida. Ang sa kanila, sa kanila. Ika-anim itidal, ika-pito lingkod, ika-walo sujud, ika-isang tayat awan, ika-angkod tayat ay, ikatag-dua salam. Labing dalawa salam. Pangat, labing tatlo tartig. Sabi ng tausug, taritig. Ang sambayang sabi niya, taritig. Tartig. Iman, Islam, Tawhid, Marifat. Natin ang mga ganda. Iman, Islam, Tawhid, Marifat. Iman, mamarat saya sa kitab, maniwala ko sa kitab. Aalis sa masama, gumawa ng mabuti. Islam, Tawhid, Marifat, Iman, mga kadakwa bay tasing kitab. Iminang sindakan, lumayo siliangan, ibig sabihin sa Tagalog, aalis ako sa masama, gagawa ako ng mabuti. Tinan mo yung mga ilmo ng mga matatanda, naiksiksi lang ha. Islam, Tawhid, Marifat, Iman, mga kadakwa bay tasing kitab, Islam, iminang sin. Ibig sabihin, ang dalawa lang pala ang mga akida ng mga ninuno natin, Sariyat, Tawhid, at saka Marifat. Tingnan mo ang kanilang ilmo. Kaya hindi ka talaga naniniwala. Kasi itong pinapalabas ng mga mga lumang kitab. Mga kitab, nung kitab na yun na pag pinapalabas, kailangan pinapayungan. Malaki, mga isang dipa. Ang laki ng kitab. Ang kitab ngayon, maliit na lang. Yun. Ngayon, itong sipat kawaan at saka rukun ng putagto, ang sipat 20, sipat ng aula 20, ang rukun ng putagto, nagmix siya. Ang rukun 13 at sipat kawan, nakapasok ang rukun 13 sa paputang sipat kawan. Ang sipat kawaan, sipat ng aula 20 at rukun ng sala, nakapasok sa isa. Ano? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lahat doon nakapasok. Pakinggan mo, doon lahat, doon tayo sa tawhid. Kasi 13 taon ipinarating ng Rasulullah, iman muna, bago ang sambayang. Tauhid muna, bago ang iman muna, palakasin muna ang iman. Ngayon, nung nandun na sa abad ang iman, kaya nung nandun pala sila sa Makkah, hindi sila tinawag, kahit anong basahin mo, hindi sila tinawag, Ya ayyuhallazina amanu. Hindi, Ya ayyuhan nas. Alam natin yan. Nandun pa sila sa Makkah, ang mga sabat, pagdating nila sa Madina, bago sila tinawag, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu. O kayo mga naniniwala sa Allah. Tingnan mo maliwanag. Doon pa sila sa Makkah, hindi sila tinawag o amanu. Ya ayyuhan nas. O kayo mga tao, o kayo mga manusia. Pagdating nila sa Madina, Ya ayyuhallazina amanu. Doon kaya kailangan maintindihan mo kung paano malaman mo ang Panginoon mo at malaman mo ang Rasul mo. Kasi hindi ka naniniwala eh. Kailangan alam may taritib. Kailangan taritib, mayol. Hindi nung isip-isip lang. Kailangan may bisis. Mayroon tayong isang ayat doon na mayta sa surah Al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Walas innal insana lafi usri illa ladina amanu wa amilus salih wa tawassaw bil haq wa tawassaw bis sabr. Yan batas, sariya yan, Quran. Pero ang lagi kong tinatapik, nakalampas pa doon. Kaya may nakumaunawaan. Akala mo, dalil-dalil ng utak ko. Nandito ang Qul Allahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan. Ang Allah ay hindi pinanganak at hindi magkanak, walang katulad at ahad tunggal. Yan. Kaya kailangan may dalil ka. Kung sasabihin mo, sir. Ikaw,
Otto, huwag mo sabihin sa akin na hindi ko alam ang Rasulullah at saka ang Allah. Huwag mo yan na sabihin sa akin. Dahil hindi mo alam. Kasi Ang akala mo. ikaw mayon, hindi mo mapag-aralan ang hakikat ng Rasul. Hoy! Kailangan mo mapag-aralan. Pakinggan mo. Sallallahu alaihi wasallam. Pakinggan mo. Tingnan niyo, Ah, mga viewers. ah. Iba ang tao na hindi niya alam ang Islam. Paano natin? Hoy, Iba ang mga alam explanation mo niya. mayon. Hey! Iba! Tapos na ka! Tapos na ka! Ha? Oh, yung paliwanag niya. Ah, Kapag wala kang sambayang, prayer, hindi ka nagdadasal, sabi niya, para kang wala kang susi. sala. Kailangan talaga magsabayan. Kailangan magsabayan. Iyon ang paniniwala ng mga tao na hindi alam ang Islam. Inano na naman niyang Hoy! siya. Bakas. Tingnan! Sinabi Tingnan mo, mo! ang sambayang susi Hindi ng mo surga. alam sa history. Hindi. Sa history. Hindi mo alam ang... Yung isang tao, wala din ang pinatay niya. Nakadasal siya. Sinasabi Hoy! lang natin na totoo. Sinasabi natin Hindi naka-free. Oo, alam natin. Hindi ka naka-free. Nagtaubat siya. Oh. Alam natin. Alam natin. Kalawa. Nagtaubat. Kalawa. Nagtaubat. Yung mga tao na hindi niya alam Hindi ang ka Islam. naniniwala sa ang hindi. sambayang susi ng paraiso. Hindi ka niya alam naniniwala. ang Islam. Ah. Depende sa application. Yes. Na hindi mo alam Ah. ang mga application. Ah. Ang alam mo na kapag hindi ka magsampaya, mag-free, na para kang wala kang susi. Na. Kaya hindi ka makapasok. Wala tayong magawa. Tingnan mo yung Sara ang sa nagsabi. history. As-salam Oh. ikaw dyan na. Sa- Ang sambayang ay tama susi yan. ng paraiso. Tama Oo. yan. Pero, depende yan sa application. Application. Oh, Ah. natingnan mo sa history. Yung isang tao. Alam ko yan. Oh. Alam ko, Na- binatawan ng oh. Allah yan. Oh. Alam ko Oh. yan. Alam ko yan. Kalawa, Ah. yung mga tao. Huwag ka muna pumunta ron sa Hoy! isa. Dito tayo sa iman. Ikaw kasi. Parang hindi ka marunong magdebate. Hindi. Huwag Hindi ka kang marunong pupunta sa kisa. Dialog. Huwag kang pupunta sa Hindi ba kisa. tapos na ka? Ay. Dito tayo sa iman. Parang hindi ba narinig ang mga tao na? Iman ang pinag-usapan, hindi ang Hindi kisa. tama ang mga paniniwala mo. Alam mo ba? Hindi ba tama ka? Tapos Dito na ka? tayo sa Hoy, iman. tapos na ka. Iman ang pinag-usapan. Pakinggan mo. Ah. Pakinggan mo. Basta mga tao na hindi niya alam Islam. Ibang paniniwala niya. Kaya hindi niya alam. Kalawa. Ang Dito tayo sa ibibigay iman. Iman na muna sample. tayo. Iman muna Oh, tayo. Huwag kang pupunta yung sa mga kisa. tao Huwag kang pupunta na sa kisa. hindi niya alam. Ano bang Islam? Hindi niya alam. Huwag Kaya niya alam. Hindi ba kang tapos na pupunta ka? sa kisa. Pupunta tayo sa iman. Pamarat saya. Pakinggan mo. Ikaw kasi, ang maudu. Kahit anong sinasabi mo. Ang maudu, iniiba mo ang maudu. Hindi. Huwag kang pupunta sa kisa. Sinabi mo ito, hindi. Kapag wala kang susi. Dapat may Ay, hindi susi ka ka. makapasok. Hindi, Hindi ka kailangan may makapasok. susi. Kalima la ilaha illallah. Yan ang explanation. Yun ang susi. Na talagang mali yung ano. Hindi mo alam. Ang susi ng lugod. Hindi mo alam ang sinasabi mo ito. Hindi mo pa tinatapos. Oh, hindi mo alam talaga. Pakinggan mo. Ang mga tao na hindi niya alam ang Islam. Hindi Hindi ka talaga free. makapasok pag wala kang susi. Hindi ka makapasok. Kahit anong gawin mo. Talagang ano, iba ang ano, hindi. iba ang mga tao Maliban. na hindi niya alam ang Islam. Kung binigyan ka ng Allah ng rida, kahit walang susi, siya rin ang nakakalam. Oh. Kaya nga sinasabi doon, as-salam mitlaw jannah. Ang sambayang ay susi ng paraiso. Maliwanag yan, hadis yan. As-sala akul ibadat. Tama yan. Tama, oh, Pero depende yan sa situation. Depende yan sa situation. Pero ang pagkaalam na kapag hindi ka makapre, hindi ka makapasok sa paraiso. Hindi ko sinabi yun. Oh, hindi. Sinabi mo. Hindi ko sinabi yun. Ulitin mo. Hindi ko sinabi. Tungkol sa sambayang ito. Nakarecord. Ang sambayang. Ay, nakarecord Ang sambayang susi ng Nakarecord. paraiso. Hindi ko sinasabi pag hindi ka magsambay, hindi ka makapasok sa paraiso. Ang sambayang susi ng Hindi paraiso. ka marunong Hindi mo lang maintindihan kasi hindi ka marunong mag-Tagalog. Kaya ang problema sa'yo. Maitagalog, tinatagalog ko mabuti, Okay na. dinadikit mo. Ang gusto niyo to, kagit balik na para
marinig ng mga Hindi niya tao maintindihan. na siyang ano, Okay. nananalo. Yun ang gusto niya. Yan. Pero, ito, Hindi niya talaga maintindihan. Tinan mo ha. Sabi niya, halika muna ba? Ang sanang paraiso. Sambayang ang pinag-usapan natin. inna salata tanha anil paksa wal munkar. Batas yan, batas. Alam mo yan? Batas, Alam batas. mo yan? Hindi mo Sariya, alam. sariya yan. Hindi mo alam. Dahil hindi ka ulama. Sariya, sariya. Ha? Yung mga Ngayon, paniniwala mo. ang sambayang Itanong mo sa mga ulama. Explain mo. Itanong mo sa mga ulama. Explain mo. Ang Talagang sambayang- mga sirki yung ibang makakalis. mga sinasabi mo. Dahil hindi mo Ang alam. sambayang makakalis sa masama. Ang sambayang makakalis sa masama, makagawa ng mabuti. Pag sa batas. Dali ka muna. Ada, keda, hindi